Ilang Pangasinense po ramdam din umano ang stress sa trabaho at kita. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Sa kabila ng pagiging kilala ng mga Pilipino bilang masisipag at matatag sa kanilang mga trabaho, pinapakita pa rin sa pag-aaral. Sa kabila ng pagiging kilala ng mga Pilipino bilang masisipag at matatag sa kanilang mga trabaho, pinapakita pa rin sa pag-aaral na marami pa rin sa manggagawa ang nakararanas ng matinding pressure sa kanilang mga opisina o pinagtatrabahuhan. Lumabas sa survey ng Global State of Workplace Report na nakabatay sa taong 2025, pangalawa umano ang Pilipinas sa mga bansa sa Southeast Asia na may pinakamaraming empleyadong nakararanas ng daily anger. Habang nanguna naman ito sa nakararanas ng workplace stress, ang ilang manggagawang Pangasinense naglabas din ng kanilang saloobin ukol sa dahilan ng nararamdaman nilang stress bilang isang empleyado. May stress ka rin kasi pagdating ng sahod, isipin mo, bilihin mo yung ganito, hindi mo na mabibili kasi kulang yung sinasahod mo. So, kailangan din madagdagan. Ay, siyempre, kung ka naman, walang pang-uwi sa pamilya. O kunti, kagaya ngayon, nakakaan kami, 2 beses lang. Ipinapakita lamang nito na bukod sa paghahanap ng kabuhayan, isa rin umano sa kinahaharap ng ilang manggagawa ang pamamaraan kung papaano maipagkakasya ang kinita sa pagtatrabaho araw-araw. Dahil dito, muling nabibigyang diin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mas maayos na work environment at sapat na suporta para sa kapakanan ng mga empleyado. Pinagtibay naman ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pangako nitong isulong ang mas ligtas at mas malusog na mga lugar ng trabaho sa paggunita ng World Day for Safety and Health at Work 2026 noong Abril 28. Ayon sa DOLE, patuloy nitong palalawakin ang mga programa sa mental health, pagpapatupad ng occupational safety and health law at pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor upang matiyak ang ligtas, produktibo at makataong lugar ng trabaho para sa lahat ng manggagawang Pilipino. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.